Yan, yan sa mga ano digdi, libangan sa baryo. Eros Vlog, 15 taon na sa YouTube. It's about 4 in the afternoon, ngayon pong Thursday. It's November 14. Ito na po ang Kalinawan. Ito na po ang Kalinawan. Tingnan natin kung marami tayong makukuha. Ayan o. The other side of Balewagdabo Creek. Ang boundary po ay ang Bagong Buo. Ayan na po. Dati kami ditong nakika-aurora tuwing mahal na araw. Yung pasyon. Ayan. Nakamasyal kami dito. My first try. Yan po, may pang ano tayo sa mga isda. Subukan natin. Isabon siya. Ayan po. First catch for the afternoon. Alas 5 na. Next day naman. Balik ulit sa Baliwag Nuevo Creek. Friday. Ano na ngayon? November 15 ba? Yes, tama. Ito pa rin kami sa Baliwag Nuevo Creek. May mga kasama tayo. Ayun o. Mga taga-Irawan. The Irawan Boys. Ako naman, dito lang sa shade. Another Naughty. Good size. Oh, look. How tatanggal the bait. Dahan-dahan lang. With TLC. Yan o. Diba? Harvest talaga ng jumping perch. Good size. Yan. Gamitin ko itong long pole. With my long pole, I catch another one. Yeah. Uni na po ang mga Irawan Boys, oh. Yan, yan sa mga ano digdi, libangan sa baryo. Iwan ako na talaga ako. Sabi na sa